kaya nan hindi siya palay. Ano,
sound trip lang tayo. Dito, ayan may ano, may mga isda dyan. Hello everyone. Ayan. Ito. Tapos dyan, papunta ng Mulanay dyan sa ano, dyan sa lugar na yan, papunta daw Mulanay. Ay, dito ata Mulanay. Ayan. Ganda na sound trip. Pa kami, ayan. Ayan yung tinutuluyan namin dito. Dyan sa may dagat, iba din yung sa may dagat. Ayan. James, ayan. Walang nakakaalam. Kanina nga di ko nga alam kung si James eh. Buti na naalala ko yan. Ayan. Isa-isahin mo sila dyan, Lanza. Ayan, Laurel,
Hindi mo nakikita mga veg dito yung ano, yung fish pond. May mga ano dito, may palaisdaan dito. Masarap yung ano dito. Pinakagamitin. Ano daw? Para daw ano yung... Saan ba tayo pupunta? Kanlagkit nga. Saan yun? Yung alam mo sitin yun. Sitin nga nito ang gathering. Kanlagkit? Oh, pupunta daw kami sa Kanlagkit. Yung malaking tricycle doon. Nakasya kita. Oo. Basta sa top load ako sasakay. Doon ako sa top load sasakay para alog-alog papunta doon sa ano, sa beach. Nakakit ko nga na si Sitin lang. Napakuha ko si Sitin. Tambay lang po. Ayan, sige po Mama Betsy. Ayan, in. Ayan si Lance. Puntahan mo sila dyan, Lance, ha. Ayan, Kuis Rujo. Ay, si Tropa tulog to si Tropang Marky. Pretty Gem, sarang mida. Ayan. Ay, nagpakulay si Mama Betsy. Ayan, thank you po Mama Betsy sa pakulay. Yeah, aga ng ano po. At papakulay si Mama Betsy. Thank you po. Haramida, Pretty Gems. Sarap dito. Eh, dun sa ano, Mama Betsy, di mo nakita Mama Betsy dun sa ano, kahapon sa pinuntahan ko. Ayan, nagano ako doon. Inamida, ayan na, sabi ni Pretty Gems. Di mo nakita Mama doon, dinuloko ko yung namiminwit doon, si tatay. Hindi siya ano, host, hindi siya talahib siya ano, Pretty Gems. BGO tulog ulit. Ayan, sige te, sige po te, ano, te Mabel, ayan, tulog ka lang dyan. Anong oras dapat yan? Alas 11. Ay, alas 5 pa lang pala dyan. Ayan, mamaya check ko video mo. Ayan yung ano, Mama Betsy, yung latest na ano, yung nag-live stream ako dun sa ano, sa may The Port. Ganda ng ano, ganda ng lugar dun sa ano, sariwa ang mga isdaan sa sarap. Green na green. May ano dyan, may mga kuhol, tapos may mga isda nandiyan dyan. May tilapia dyan. Ano to, nasa ano kami, nasa may sa may likod ng palengke ng Katanawan, yung bagong palengke daw ng Katanawan. Tapos yung isang palengke doon sa kabila, sa may dagat, kaso malayo nga lang. Ayan, cooking with Mama Betsy. Ayan, thumbs up. Ayan, full pack si Lodi James Kidor. Nice guitar. Ayan, from Lance G. Lance, isa-isahin mo sila dyan, Lance. Ayan, di ka mag-ano dyan. Di ka magsisisi sa mga yan. Ayan, super chatter natin. Si Mama Betsy, nangangagat daw yan, pero mabait po yan. Masasarap ang luto niyan. Parang sino ba yan? Sino nagko-cooking dyan? Si Pretty Gems, yan nagko-cooking din yan. Si Mama Betsy. Si Ate Mabel, ayan, cooking din yan. Ayan, tam sa host BG magluluto muna pang lunch. Ayan, mamaya, magla-lunch na kami mamaya-maya. Ano, gulay. Gulay. Kasi masarap ang gulay dito sa probinsya. Tapos yung kamatis dito, sarap nung ano, sarap talaga nung yung may ano, may sili na kamatis na may sibuyas, tapos inihaw na isda. Ang sarap. Ay, Dalara yan. Thank you. Hanggang ano kami dito? Hanggang Martes ata kami dito. Kasi dun sa likod, ano din, parang ganito, ganyan din yung nasa harap. May tubig din. Tapos, yung, di ko alam kung tabang ata itong ano na to. Basta madaming mga talahib dito na nagsisitubuan. Ayan, kunin mo lahat isda at ibigay sa kulang ng ang liliit pa nga ate, yung dalawang pamangkin ng huli na maliliit na isda. Linagay dun sa ano, dun sa may parang lunch bag na plastic. Tinapon na, binalik ulit ng tatay niya kasi mamamatay yung isda. Puro kasi loko. Ayan, hello, Olay Jolly TV. Thank you, BG. Ayan, mga busy sila. Pero si Kuis Rujo, pag nagano ka pala dyan, pag tinuruan ka na ata ni Tropa kung paano mag-comment, ayan, kung paano magkabet.
Gusto niyo makita yung likod? Dalhin ko kayo doon sa likod. Ilang percent pa to? Ayan, 17%. Ba't nawala yung sounds natin? Bininaan yung sounds. Saglit lang guys. Asan yung sounds natin? Para may sound trip, mag-sound trip tayo diyan. Ayan, Mati Mabel. Ayan, dalhin ko kayo dun sa, sa likod. Ayan. Ito yung likod niya. Ito. Nasa may sala. Ayan, nagluluto sila dyan, si ate. Hello! Ayan, ulam ulam. natin. Pakita mo. Ito ulam Ito yung namin. gulay. May Yan ang kalabasa. ulam. Kalabasa, gulay, tapos ito. Itong isda. Prito. Ayan. Nagluluto. Ayan, mga chikiting. Tapos ito yung likod. Ayan, Lloyda, big shout out. Ayan, ito yung likod. Ayan, dito sa likod. Thank you, Lloyda, Jolly TV. Ayan. Kaso may mga bibi dito. Tapos ito yung pinakalikod niya. Ayan. Pradip, sarap ng ulam. Nakita ni Pradip ang ulam. Ayan, likod. Tapos ito. Para mga ano din, mga stagnant water na yung nandito. Tapos ayan, may mga bibi dyan. Ayun. Nakita niyo yung mga bibi. Ayan. May mga bahay din dito sa likod. Ito yung bahay dito sa likod. Try ko nga ito na i-house tour. Ayan. Tapos ito yung may kubo din dyan. Nag-ano sila, nasa parang mga bahay ng badyaw. Naka mainit be. Ayan, magpayong ka o kaya magkutsara ka. Ayan, ito yung mga maliliit na isda, mga tilapia ng dyan. Ayan, dyan ang uhuli. Ayun. Ayan, na-tour na kayo. Ayan, balik tayo dito sa loob. Ay, ganda ng mga sahig. Ay, thumbs up, Ate Eddie. Thank you. Ayan. Ayan. Fish pan pa yan, may isda. Lloyda, thank you. Ayan. Ayan. Parang fish pan din siya. Ayan. Na may isda. Thumbs up daan. Salamat, Ate Eddie. Ayan. Si Lance at saka si nangingisda si Kuis Rucho. Ayan. Ito yung kilid. Ayan. Sak na tol. Thank you. Ayan. Yun. Mga yan. Yung bahay na daw yan. Ayan. Nanalo daw yan sa nakichismis nanalo daw yan sa loto. Ayan. Ayun. Malalaki mga bahay nila dito. Ayun. Tapos yan yung gate. Ayan, dun. Ayan. Ayan. Oo, kaso di ko alam kung nagaano sila ng palay dito. Kasi puro pangingisda yung nila dito eh. Yung main nila, yung main na kabuhayan nila dito is talagang fishing. So madaming doon sa kabila. Ayan, pwede na dyan taniman ng ayan. Ang ating live stream is brought to you by Le Mineral. Yeah, good mineral water. Ano siya? Tawag dito alkaline water. Ito alkaline water. Ayan. Good for the health ito. Pati yung Wilkins pati yung Nature Spring na red. Ayan, ito yung iniinom natin. Pero may mineral naman dyan. Ala, ay sponsor. Mineral. Ayun, sponsored by Le Mineral. Ayan. Di ko alam kung saan galing to. Basta alkaline water to. Kasi pag minix mo to sa ibang, pag pinagmix to sa ibang, ang tawag dito, yung may chemicals, ang
tubig niya is pure na white pa din kumpara nung Wilkins saka Absolute na nagkukulay yung tubig. Kaya ito ang binibili o kaya Nature Spring na kulay pula. Pag walang ganyan, ayan, kaya magkaso medyo mahal yung daw. Kagabi nag-inuman dito kagabi. Kaya masarap. Oh, masarap. Nag-inuman dito kagabi, ang sakit ng ulo ko. Anong oras kami nag-start? Alas 4 sila nag-umpisa mag-inom. Tapos kami mga alas 10 ata. Ay, alas 2. Kaya kumusta di pa kita nabibisita dyan, Loida. Ayan. Hindi ko alam kung may bago kang upload na palabas. Hindi ko pa nakikita. Sa Premiere lang ako muna. Tapos, pag may mga upload, ayan, saka lang ako mag-play dyan. So, habang may signal dito. Pagdating ko dito talaga as in, hindi maka-open na Messenger, hindi maka ng Facebook, tapos yung sa YouTube, sobrang loading. Harag, ayan sabi ni Pradip. Tapos, ang signal niya, ayan, sinong sasayaw daw dyan? Ayan. Bumalik sa 26. Ayan sa iyong pakulay. Nakatambay. Salamat. Ayan, sumagana na ako guys. Mag-i-end. Ayan, salamat. Bye-bye. Thank you.